Magandang hapon Pilipinas! Hello world! Diyos maray na hapon Bicolandia. Day 5 of your Ako Bicol Cup Masbate continues with the second game sa ating triple header. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa, Claveria versus San Jacinto, masasaksihan nyo. Ako po si Kapa Morgan, kasama si... Yes, Coach Paul Sepe po. And again, magandang laban na naman. Itong San Jacinto, wala pa rin pagkatalo. 2-0 ang kanilang kartada at itong Claveria magtutuloy-tuloy kaya yung kanilang unang panalo at medyo natalo nga sila nung ikalawang game nila pero titingnan natin kung ano yung mga adjustments. So partner, wag na natin patagalin at ipunta na natin sa ating courtside, arena announcer na si Mr. JB Salvida. This is your reply of the Bicol Campus Water. Brought to you by Congressman Saldico ng Bicol Coordinates. Matabang na kasulumpa. We welcome you everyone inside the Bicol Plaza Culture and Sports Center for our Bicol Header Matchup. Our second game will be happening. Team Claveria versus Team San Jacinto. And for the first five on Team Claveria, wearing jersey number 1, Aaron Bosogon. Wearing jersey number 15, Jimmy Jr. Wearing jersey number 2, Akita Alvarado. Wearing jersey number 23, Arnito Salamadin Jr. And wearing jersey number 45, Rotero Kuta. And for the first five for Team San Jacinto, wearing jersey number 0, Nico Alvila. Wearing jersey number 10, Mark Kessler Matos. Wearing jersey number 16, Mark Ryan Alvite. Wearing jersey number 17, Kenneth Sabio. Wearing jersey number 25, Reggie Haga. And for the officials for this ball game, Richie Romero Pina, Upper 1, Che de la Vega, Upper 2, Adriano Bermeo. This is the Bicol Cup Masbate, Atinto! Ayan, eto na. Get yourselves ready para sa ating second game. At eto, nakaabang na itong bagong salta. Sabi mo nga kanina, ano yung mga adjustments? Well, para sa Claveria, they have acquired 2 new players. Ito nga magja-jump ball ngayon o mag-tip off na si Akita Almario who will go against Kenneth Sabio ng San Jacinto. At meron pa silang isa. We're talking about Claveria. Itong si Bosogon. Yan, siya yung una, yan, may hawak ng bola, pinasa. Kaya Salamunding, missing the first attempt. Pero maganda ang ipinakita ni Baro Jr., Jimmy Baro, hitting the first bucket dito sa ating ball game. Ito nga, sabi mo nga partner, titingnan natin yung new additions dito. But again, Kenneth Sabio also first 2 points sa ating ball game. Itong si Bosogon at si Almaro for Team Claveria. I think kung hindi ako nagkakamali sa narinig ko, sa sinabi sa akin kanina ni Aaron Bosogon, he played for Ateneo and also for San Beda. Okay. Ayan, and itong si Akita Almario ay matagal na rin niyang nakakasama sa mga, siguro mga ligang labas. Yes, partner. Bosogon to Almario, first shot of the ball game, wala, pero nandun pa rin si Baro Jr. Yes, partner. Making his second bucket of the ball game. Good start mula dito kay Jimmy Baro Jr. Matos fires a long 3, wala, nakuha nito si Almiñe, what a shot. Ayan na si Salamuding Jr. hangs in the air, wala, na-rebound itong si Baro. Wala. At Kenneth Sabio, binigay kay Matos ang bola. Dishing it to Hagad. At the right place at the right time na itong si Hagad to receive that pass mula kay Mark Lester Matos. Good pass on the part of Matos. 6'4" tayo, mga kasurog.
Baro missing after a pass by Bosogon. But there's a foul. Foul number 2. That's on Akita Almario. Akita Almario. Personal foul. First team foul. First personal ito ni Akita Almario. So medyo siguro loosen up pa ito. Oo. Partner dito sa ating liga. I think this is his first time here. May mga jitters pa. Oo. Albiñe missing from the corner. Who played really well last outing nila. Siya yung kasunod best player of the ball game. Nice find mula kay Bosogon. And that's his sixth pointer nitong si Baro Jr. Yes, partner. Ayun na naman si Reggie Haga. Good move but a block on Akita Almario. So anong tansya mo sa mga new acquisition ng Claveria, partner? Medyo maganda ang pinapakita on the part of Bosogon, partner. Maganda ang kanyang distribution and maganda ang court vision. Oo. On the part of Almario naman, standing his ground on that last play mula laban dito kay Reggie Haggard. So maganda talaga itong bagong acquisition for Team Claveria. Sa tingin mo makakatulong yan kay Salamuding? Yes, partner. Sa Lamuding, alam naman natin yan, talagang scorer. But again, struggling pa rin siya dito. Struggling siya dito. Oo. Hindi pa siya maka-adjust. Hamila pumping his way in. At he was really defended well. Kaya yon, the ball went out of bounds. Hindi na rin nakuha yun ni Haggard dun sa may baseline. Kaya it will be Claveria's basketball. Now sa Lamuding. Ayun. Ang bilis. Ang ganda talaga ng court vision itong Aaron Bosogon. Yes, Hindi niya na inantay pa na Yun. makaporma yung kalaban. Yun ang wala nung mga unang Previous laro games sila, nitong oo. Claveria. Yung talagang ipupush forward yung bola, partner, pag may nauuna na. Now Hamila kicks it out to the corner. Kenneth Sabio fires a three. Bentis. Pero nandun ang mabilis na si Matos. Naagaw ni nakuha ni Rodel Onggotan for an easy deuce for Salamuding Jr. So Ito na. nakaka-4 na puntos na to si Arlito. Yes, partner. Ito na mga... But again, ayun, not sleeping. Itong si Rodel Onggotan dun sa ilalim. Kasi Oo. andun si Reggie Haggard. Ito na naman si Aaron Bosogon. Binigay kay Salamuding. Balik kay Bosogon. Tobaro Jr. or teardrop pass for Almario, pero wala. Nandun si Bosogon to save the day. His first bucket of the ball game. And first bucket niya dito sa Ako Bicol Cup, partner. Tama. Itong si Aaron Bosogon. So lamang ang Claveria dito ng 4. Almario for the rebound. Bosogon bringing the ball down. Mabilis. And almost making that one. Pero nandun yung kanyang kakampi na si Almario. Di pa nakakascore dito si Almario. Pero sa Bosogon, nakaka-anim na yan. Kaya lang naagawan. Nasapal yung bola. Now Matos and Haggard sa other side of the court. The ball went out of bounds. It will be still San Jacinto's basketball. Now we have a report from Miss Mabel Echegoyen. Mabel, pasok. Good afternoon Kapa Morgan and Coach Paul at sa ating mga kasarog. Nagbabalik mula dito sa courtside, Mabel Echegoyen. From the bench of Team Claveria, Coach Arnel says that this is a must-win game for them to step up on the next round of Ako Bicol Cup Masbate. Dagdag pa niya, kailangang laruin ng kanilang players ang kanilang game plan. As part of it, nagpalit sila ng import, so we're seeing Aaron Bosogon and Akita Almario in the action. Sa ngayon, kailangan umano nilang mabantayan ang production ni Mark Lester Matos at subukang bilisan ang laro. And that's the latest dito sa courtside. Back to the panel. Alright, and maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. Now, Rodel Onggotan will be called, Yes, for a foul. his first personal foul, fouling Haggard sa ilalim. Kung mapapansin natin, partner, because of these two additions, sabi nga ni Mabel kanina, maganda ang pinapakita na itong mga taga-Claveria dito in terms of composure, partner, in terms of they're running down the floor. The tempo, The nag-iba. tempo, nag-iba. Oo. And mas kung makikita mo ngayon compared to their last two games,
mas organized, partner, because of the presence of this big guard na si Busogon, partner. Oo. So kung partner, sa tingin mo, kung si Salamuding nag-score ng 38 points, 40 points the previous games, with the help of this guy, Aaron Bosogon, ano sa tingin mo? Sa tingin ko, partner, gagawin pa rin yan ni Salamudin kasi yun naman talaga ang role niya dito sa team na to provide points, no? With the addition of these two guys, mas talagang mapapalakas pa yan, partner. So titingnan natin comes the game kung ano talaga ang mangyayari dito. Matos mula sa midcourt. Tuhagad at the post. Double team. At ayan, ginugulo ng dalawa. Salamuding at saka nitong si Almario. Hamila fires from the free throw line. And scores his first two-pointer of the ball game. Aaron to Salamuding, firing three, wala. Nakuha nitong mga naka-violet. Matos, titira ng tres. Mintis. Rebound, Aaron Bosogon. Binigay kay Almario. Muntik na makawala ang bola pero nandiyan si Salamuding. Ayan na. Baro to Almario who scores his first bucket of the ball game and one. Good patience on the part of Team Claveria on that play, partner. So hindi minadali yung possession na yon for them. First personal foul, second team foul, substitution. First personal foul yan. Ito ni Reggie Haggard. So, tingnan natin kung makakomplete yan. Ito ni Almario. Short yung kanyang tira pero nandun si Yamko for the rebound and Substitution. Second ball daw, sabi ng ating mga referees. Nagpalitan dito ng tao. Itong si Rihuso, ipapasok na din. ayan, Rehuso. And may hininging coach challenge. Napakaagang coach challenge, partner, Oo, for kasi Team San Jacinto. Sinasabi ni Hamila, last touch ng mga taga-Claveria dahil tumama sa binti. paa. Oo, ni Yamko. Oo, ni Yamko. But again, abante dito ng 6 itong mga taga-Claveria. So very uncharacteristics for Team San Jacinto kasi sa mga una nilang laro, partner, sila ang nakakalamang. So ngayon, sila ang naghahabol dito. Oo, dahil nga sa naging adjustment itong mga taga-Claveria with their new acquisition, Aaron Bosogon acting as the point, a big guard who stands about mga 5'10 or 5'11 with the help of Akita Almario who plays the power forward position. So successful yan, partner. Muntik na maagaw yon ni Bosogon. Naku, sa pangalan pa lang, hindi ka magugutom, partner. Busogon talaga. Tingnan natin kung gaano magiging kabusog itong Claveria. Gigantoka, bagong salta. Kenneth Sabio from the corner. Mintis, rebound. Tapos yung tirang yon, pero for the follow-up, he gets fouled. May galaw talaga, partner. Makikita mo, sa galaw pa lang, how quality of a player itong Aaron Bosogon. Hindi ko siya masyado napansin nung warm-up nila. Parang sabi ko, very parang yung tipong... Nahihiya pa eh. Oo, parang tipong yung ibabang kulang ng coach. Pero nung naglaro, ay iba ang galawan. First shot, made. Mula sa free throw line itong si Bosogon dito sa Ako Bicol Cup. 3 points na yan. Itong si Busogon. Missed yung pangalawa. And the ball will go to Substitution. San Jacinto now. Number 24 for Team San Jacinto, number 16, Alvite.
Okay, linabas na din si Almigue at itong si Dainla. So, with Bosogon around, mababawasan talaga yung playing time itong si Montiliano. Oo, partner. But again, he should be ready, partner. Oo, anytime. Oo. Kasi importante pa rin ang role niya dito. In the meantime, siguradong si Salamuding ang tatawagan ng foul ditong si referee, First personal foul, third team foul, substitution. Eto. Cesar Team Claveria. Ano to nga si Baro Junior, pinalitan muna ni Sese. Hindi pa rin makapuntos dito ang mga taga San Jacinto. At may technical error tayo. Okay. Nag-buzzer ng hindi dapat. Oo. But again, mapupunta yan sa Team Claveria, partner, ang bola for sure kasi controlled nila yung bola Oo, controlled. before that sequence happened. So Salamuding Jr. ay meron ng 6 na puntos dito and he'll be inbounding, giving it to Aaron Bosogon against Rejoso. Sese, bagong salta. Salamuding will fire. Malakas ang tira. At nakuha ng mga taga San Jacinto ang sana ay opportunity to score with Gigantoka na nasa unahan na sana for the transition, kaya lang malakas masyado yung pasa. Now here we go with Bosogon once again. Walang hand-off na iniwan kay Sese. At ayun, naagaw ni Gigantoka. Gigantoka leading the pack and lays it in for San Jacinto. Yes, partner, first 2 points si Gigantoka coming off the bench. And that's the first turnover nito ni Bosogon. Salamuding. Wala. At ayun, tumatakbo ang mga taga San Jacinto. At ayun, nabitawan na naman ang pasa mula kay San Juan. That's on, Itong si Gigantoka. that's on Rehuso, partner. Rehuso, Oo. sorry. Sabi ng mga coaches, dapat linay up mo na lang eh. Sese. Fakes. Inching a little closer. Wala. On the bounce, Team San Jacinto Small. So 5 ang kalamangan pa rin ng Claveria. Medyo low scoring ito for San Yes, Jacinto. partner, oo. Kasi nga, mga turnovers din, nagpa-file up na for both teams, partner. De La Cruz bringing the ball down. At ayun, buti na lang tumama sa paa ni Bosogon. O hindi, that's Another fast break situation na Oo. naman sana. tama. De La Cruz. 14 seconds. Ito. Wala yung tira ni Dainla. Nako, nakatalikod Corner. si Yamko on that leak out pass sana. Oo. De La Cruz penetrates, pinasa kay that's Dainla. Oo, Edsel Dainla, first 2 points din coming off the bench, partner. Ayan, unti-unting nakakahabol po dito ang mga taga San Jacinto. 3 na lang ang kalamangan. 14 seconds. Yamko fires and scores. That's a 3. Sandy Yamko. That's the first 3-pointer of the game, partner, courtesy of Sandy Yamko for both teams. At yan naman ang pangalawa, partner. Pangalawa. Courtesy of the Edsel Dainla naman. 17 seconds away. Another try from Yamko. This time, medyo tabingi yung kanyang tira. Hit check Rejoso daw eh. now. Oo. 8 seconds away. Pulls up and scores. Ganon ka-confident ang Oo. isang Rejoso taking those kind of shots. Ay, hindi na umabot. Pero, ayan. Exciting ang laro. Tied ball game tayo as we end our first quarter. 19-all. Claveria na lumalamang kanina, San Jacinto unti-unting nakahabol, and yun nga, sa pagtatapos natin ay tabla po tayo. Ano kang mga factors Yes, na partner. nangyari or ano yung mga factors kung bakit ngayon we have a tied ball game? Yes, partner, yun nga, sinasabi nga natin.
tile ball game. But before that tile ball game, maganda yung pinakita nitong Claveria with the addition of those two guys nga. Mas naging composed, mas naging maganda yung ball rotation. But again, binawi naman yun ng mga taga San Jacinto because of the turnovers. After turnovers naman na ginawa nitong mga taga Claveria. So kinapitalize lang nila yun. But of course, sabi nga natin, may mga turnovers din yung San Jacinto, but very minimal. But yung last goings ng ating first quarter, yun ang medyo masakit. Every time na nagta-turnover itong mga taga Claveria, talagang itong mga bench players ditong San Jacinto ay talagang kinakapitalize yun. And yung maganda doon, partner, nakahabol sila na ang gamit nilang pyesa ay yung second unit, partner. Kung mapapansin mo, wala doon yung Almiñe, wala doon yung Matos, wala doon yung Reggie Hagad, and wala din doon yung Kenneth Sabio. But again, ito, binalik na again si Reggie Hagad dito sa ating game. So it's Dainla and itong si Si Rehoso. Rioso stepping up for Team San Jacinto on that first quarter. Pero yan, short lang yung pasa ni Yamko. And nice putback for Gigantoka. Nakuha na sana ng mga taga-Claveria ang bola, kaya lang nabitawan pa. So nakakalamang na dito ang mga taga San Jacinto ng 2 puntos. That's their first lead dito sa larong ito. Pinagpahingaan muna si Bosogon, and now Montiliano, we're seeing action here sa pag-uumpisa ng ating second quarter. Yes, partner. At for both teams, may 6 na puntos na itong si Barro Jr. at si Salamuding. At sa kabila naman, itong coming off the bench na si Dainla, may 5 puntos na, partner. And hindi pa nakakakonekta itong si Salamuding mula sa labas. Compared sa previous games nila na talagang kumana siya ng kumana sa 3-point country. Yes, partner. Rehoso can make that one. Wala. Rebound. Almario. Nakatingin na sana siya sa unahan, kaya lang nakaporma na yung mga defenders. Montiliano. Binigay kay Almario. Almario fires. Wala. At malakas ang pasa. Leak out pass nitong si Gigantoka. Sa tumatakbo sana for the fast break na si De La Cruz. And yung mga coaches ng San Jacinto sabi, hindi naman natin kailangan magmadali eh. Second quarter pa lang. Wala pa rin. Another miss on the part of Alat pa rin itong si Salamuding sa 3-point country. Now it's Rehoso. To De La Cruz. De La Cruz shaking the defense of Montiliano. Binigyan ng screen itong si Gigantoka. Binigay sa corner kay Dainla. And now, to Gigantoka sa middle. Battling for the rebound is the older guy, Yamko. But good block on the part of Almario on that play, partner. Dito kay Gigantoka. Tama, and ayan. Displaying some handles itong si Montiliano. Binigay kay Yamko. Open for 3. Wala. Rebound. Salamuding. Pero nandun si Rehoso. At ayun, 2-man down. Rehoso and Salamuding nagkabuhol-buhol sa floor. Lamang pa rin po ng dalawa itong San Jacinto. Yes, partner. But on that play, ikalawang foul na yon ni Salamuding, partner. Balik na dito si Mark Lester Matos, who will be inbounding. And ganoon din si Almiñe. And of course, itong si Kenneth Sabio, binalik na din. Palit kay De La Cruz, Ivan De La Cruz. So almost the starters ang nandito sa San Jacinto now. Kenneth Sabio against Sese. Sabio fakes. Binigay kay Gigantoka. Gigantoka naghahanap ng mapapasahan. Nandun si Matos for the handoff. Matos. That's a difficult shot. Oy, number 20. Bago dito si Dayar Mahinay. Barro Jr. Open na sana siya doon. Kaso malamya yung tira. Now it's Hagad. Easy 2. After the nice fake. So, 4 na ang kalamangan dito ng mga taga San Jacinto. 23-19 at 7 minutes and 3 seconds remaining. Yes, partner. Sa Ito ating naman. second quarter. Wala pa rin. Big rebound for Almario. Kaya lang mali yung pasa.
Ito na naman, tumatakbo ang mga taga San Jacinto, kaya lang, Turnover na naman on the Mali. part of San Jacinto. oo, mali yung pasa for Mark Lester Matos. Montellano, binigay kay number 20, they are Mahinay. Balik kay Montellano. Montellano against Gigantoka. Missed yung 3-point shot attempt itong si Baro Jr. The ball will go to San Jacinto. On the bounce, Team San Jacinto's ball. Matos now against Montellano. Tumira ng tres. Sablay. But there is Gigantoka to try and clean up the mess, pero he was fouled going up the basket. He will be awarded 2 free throws for this one, ni referee Bermeo. Yes, partner. And foul doon si Ian Sese. First personal foul ito ni Ian Sese. Pasok ang unang tira din nitong si Gigantoka. 5 points na yan, partner. Mintis yung pangalawa, rebound, Sese for Claveria. So 5 ang inahabol dito. So ayun, balik sa zona itong mga taga San Jacinto dito. Oops, that's a foul. Gigantoka sa driving na si Mahinay. Foul number 39, First personal foul. That's the first foul of Roel Gigantoka and first team foul nitong mga taga San Jacinto. Montellano fires a 3, pasok yan! Maganda yung screen na ibinigay ni Rodel Ogota, kaya nakabuelo doon sa tira. Itong si Montellano. That's his first bucket of the ball game. Alminye, babawi. Wala, nandun ang dalawang nakabiolate for the rebound. Gigantoka, missing. Montellano now, may hitangan ng bola. Kailangang maitawid niya to ng mabilis. Maganda yung defense, pressure defense na pinapakita ngayon ng mga taga San Jacinto. Corner shot. Muntik na Muntik pumasok. na for Mahinay. Ayan. Alminye was defended really well by Montellano. Wasn't able to create that shot on the transition. Matos will fire 3. Wala pa rin. At merong foul away from the ball. That would be on Alminye. Foul number 60 on Brian Alminye. That's the second foul. Personal foul, second team foul. Grabe yung sequence na yun, partner, for Team San Jacinto. Almost 3 tira yon. Tama. Hindi na i-convert nitong mga taga San Jacinto. So papalitan dito si Alminye at balik dito si Rehoso, partner. 5:03 ang oras. Dalawang kalamangan ng mga taga San Jacinto. Open si Montellano for another 3. That's his second for Mark Henry Montellano. Lamang na sila ngayon ng 1 puntos. Matos, binigay kay Kenneth Sabio sa corner against Almario. Gigantoka, balik kay Kenneth Sabio. Penetrates. Binigay kay Gigantoka. Tumira, close range. Pasok yan. Ayan naman. Tumatakbo ang mga taga Claveria and Matos will be called for a foul. Itong si referee Ubina. First personal. And good drive on the part of Mahinay. Wala yung unang tira ng Mahinay. Kailangan nila to para makalamang sana. Pero meron pang chance na maitabla ito sa 26. Itong si Mahinay. Pasok ang unang tira. So tabla po tayo at 4:29. By the way, I'd like to take this opportunity to say hello to the ever-supportive wife of Coach Arnel Pornete ng Claveria, yung kanyang wife na si Mrs. Emily C. Pornete. Ayan, Ma'am Emily C. Pornete, thank you so much for watching, and ganun din sa inyong mga beautiful daughters, China and Chassie. Hello there, China and Chassie. Pornete family, magandang hapon.
And that's coming from your daddy, Arnel Pornete, ang coach ng Claveria Masbate. Yes, Inabot niya sa akin kanina yan while papunta ko sa tables official para kunin yung mga names ng mga players. Sabi niya, Kapa Morgan, paki-shout. No problem, sir. Hamila is open for 3. Medyo malakas yung tira. Pero nakuha pa rin ng mga taga San Jacinto ang rebound. Matos to Sabio. Sabio drives. And kapos yung tira. Nandun si Hagad. Balik kay Sabio sa labas. Pero wala. Sabio wasn't aware of the shot clock. Yes, partner. Shot clock violation. Naputokan doon itong mga taga San Jacinto. Ayan, tabla tayo. 26 all. Montellano. Binigay kay Now, pumuposte. Nasa poste si Unggotan. Nakalusot. Traveling yan, partner. Pero tinawagan ng traveling violation. But good recognition on the players of San Jacinto. Pag na kay Rodel Onggotan, talagang automatic double partner. Team. Kasi alam mo naman yung lapad talaga nito, no? Good call on the part of our referees rather. Matos. Duhamila. Binigay sa corner kay Rejoso pero nandun si Mahinay. And sabi ng ating referee, nasa linya ka, boy. Nakadiin yung siko sa linya. Matos open pero binigay kay Rejoso instead. Wala, eto na. Oy, naabot ni Matos yung pasang yon from Montellano. Merong, I guess, foul away from the ball. Double foul yun, partner. Double foul. Oo, dito kay Nico Amila at kay Rodel Onggotan. Second personal foul, third team foul. Number 0, Team San Jacinto, Nico Hamila. First personal foul, fourth team foul, ball for penalty. 20 seconds to shoot. Agad. Binigay kay Matos. Duhamila. At the top of the key, tumira. Pasok yan! Nico Hamila. Yan ang specialty ni Hamila. Three-point shot, hindi pumasok pero nakuha pa rin ang mga taga Claveria ang bola. Uy, mali yung napasahan ng Mahinay. At ayun, tumatakbo ng mabilis si Matos! At yun naman ang specialty niya. Oo. Ganong klaseng senaryo. How can you stop that, partner? That speedster from San Jacinto. Itong si Mark Lester Matos. So, lamang na naman dito ng 4 itong mga taga San Jacinto. And time out yung mga taga Claveria dito. And again, ito po ang ating day 5 ng elimination round dito sa District 1. Again, straight tayo dito. Yes, Tatapusin partner. natin yung elimination until we come up with the best 2 teams na mapapalaban naman sa mga contenders ng Districts 2 and 3. Okay, so hindi tayo dito aalis sa Ticao Island na wala tayong mabibit-bit na 2 team para ilaban sa second round. Doon nga sa mga teams naman ng Distrito 2 at Distrito 3 dito po sa ating torneo. Yes, partner. As you can see on your screen, our referee, si Ref Obina. And of course, nandyan si referee De La Peña. And of course, si Ref Ariel Bermeo. Balik na si Bosogon dito sa ating laro. Yamko opted to pass instead of taking that shot. Pero this time, tumira siya after that dish mula kay Aaron Bosogon. Hamila, dumiretso. Challenge ang depensa. Pero last touch ng mga nakaputi at pula ang mga taga Claveria. 18 seconds to shoot. 18 seconds to shoot. Almiña, or no, that's number 15, si Justin Esparago. Nice shot mula kay Esparago. And good pass to the part of Nico Hamila.
Bosogon, crossing over, penetrates, hindi labas ang bola pero ang nakakuha ay si Matos. Matos now, tumatakbo, binigay kay Esparago, nandun si Onggotan. At dahil sa presence ni Onggotan, Esparago was called for a traveling violation. Not being able to finish the task for San Jacinto on that sequence. Salamuding to Bosogon. Bosogon against Matos. Now against Hamila. Foul number 13. John Benedict Laila. Carson Laila. Penalty. So Yamco will be taking 2 throws from the free throw line. Mintis yung unang tira. Medyo malakas. Yes, partner. At penalty na dito itong mga taga San Jacinto. At 1 minute 35. Malakas pa rin ang tira pero nakuha niya ang kanyang miss. Ohoy na tira. Grabe yun. Wala siguro. Dati nagagawa niya yan nung mas kabataan. And ano bang tatawag ng referee? Foul daw yun, Foul. partner. Aaron Busogon. It's on Aaron Busogon, first personal foul. Warning for penalty. Okay, sige. So that will be a baseline inbound for Team San Jacinto. O dahil wala pa sila sa penalty, yung Claveria. Timeout team, San Jacinto. So tawag ng timeout ang koponan ng San Jacinto. At this is also a good opportunity for Coach Arnel Pornete to give instruction sa kanyang mga boys sa team ng Claveria. Yes, partner. At ito nga, may pagkakataon sila dito knockout ng play kasi baseline inbound. So very important yan, no? And as you can see, the bench of San Jacinto. Ito pong San Jacinto ay wala pang talo dito. 2-0. Tama. At itong Claveria naman ay may isang panalo at isang talo. Kasi natalo sila kagabi ng San Fernando 77-85. At itong San Jacinto naman ay nanalo over San Pascual kagabi 87-69. Yun. So this is going to be a baseline inbound for San Jacinto. Let's see kung ano ang draw na foul ng coach. Kay Hagad pala. Now Hamila will fire and expert siya dyan. Pagdating sa area na yan, talagang mid-range kinakanaga. jumper from the 15-foot line, partner. Tama. Kabisado ni Nico Hamila yung jumper na yan. 14 seconds. Yan. Kumonekta doon sa Salamuding. 8 Wala siya. puntos, partner. Wala siyang clear shot for 3 kaya inilapit niya ng konti. Apat ang lamang ng San Jacinto. Mintis yung 3-pointer ni Leila. John Leila. Ito Apat na naman lang, si partner, ang hinahabol. Bosogon. Nice pass for Almario. Pero Yamco ang kumana after that miss from Almario. At meron pang nakuhang foul itong si Yamco. Kaya makikita natin kung maibubuslo niya ito para mas matapyasan itong Kalamangan to 1. Second foul on Reggie Hagan. Nagreklamo siya sa referee. Mintis yung dalawang free throws nito kanina. Tingnan natin kung maipapasok niya na ito. Ayan yun. Nakuha niya yung tamang timpla. 8 points na, partner. Itong si Yamco coming off the bench. Tama. So isa na lang ang hinahabol dito with 30 seconds remaining sa ating second quarter. Matos. Binigay kay Laila. Now Hamila. Nasa corner. Ayun. Mas effective nga talaga siya sa may top of the key. Tumira. Now, binibilisan ni nagulat doon si Hamila. Oh no, si Yamco. Salamuding can fire on that. Can make those shot. Pero wala. Nagmintis. Salamuding fire.
Dahil alam niya na patapos na ang second quarter natin. Pero hindi umabot yung kanyang tira, partner. Oo nga, at nagulat doon si Yamko pagpasa ni Bosogon. But again, that's the end of our first half, partner, on this second game of our triple header. Claveria versus San Jacinto, 33-34, partner, ang ating talaan. At yun na nga, dyan lamang po kayo at magbabalik kami. Ito ang Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo, of course, ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Kasurog na. Katabang na, kasurog pa. Ayan. Either way, pwede yan. Either way, pwede Yan lamang po kayo, magbabalik kami. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulaon ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Balik tayo sa umaatikabong aksyon dito sa loob ng Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center sa bayan ng San Fernando, dito sa beautiful island of Ticao in the province of Masbate para sa ating Ako Bicol Cup Masbate leg. At natunghayan nyo po ang unang bahagi or unang half ng dikdikang laban ng Claveria versus San Jacinto. Na nakakalamang lang ng 1 puntos. At bakit ganon ang nangyari, Coach Paul Sepe? Yes, partner, halftime statistics natin, no? Bench points, 16 kontra 14 dito sa mga taga San Jacinto. Maganda ang pinakita ng mga bench players dito nga San Jacinto. Points in the paint, 18 to 22. Lamang pa rin ang San Jacinto dito, partner. And the likes of Gigantoka and also ito ni Nico Hamila. Turnovers, halos pantayan, partner. 9 turnovers coming off the half. Fast break points, medyo nakalamang pa rin ang San Jacinto because of the speedster nitong mga taga San Jacinto. Second chance points, 12 kontra sa 5 lang, partner, because of that very aggressive itong si Yamco, itong si Salamuding, very aggressive sila when crashing off the board. So, yan, medyo lamang sila dyan, pero all the numbers pumapabor sa San Jacinto, partner. Okay, tingnan natin kung papabor pa rin ang mga numbers na yan sa pagpasok natin dito sa ating third quarter or the second half of this very exciting ball game.
na hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, habang wala pa yung mga players natin, batiin na muna natin ito. Shout out to Benji Montes. Ayan, Mr. Benji Montes, Administrative Officer 4, and the whole teaching and non-teaching staff of San Jacinto National High School. Ayan, so lahat nanonood today. Maraming salamat po sa mga teaching and non-teaching staff ng San Jacinto National High School, most especially to the Administrative Officer 4 na si Sir Benji Montes. Now, iba na yung depensa sa pagpasok ng third quarter ditong mga taga San Jacinto. Talagang ginugulo ng matindi itong si Aaron. Short pa rin yung mga tira nitong Almario. So kung maganda sana ang shooting touch nito, nakakadami na to. Matos will fire. And malakas ang tira sa Lamuding to Bosogo now. At yun nga, sabi mo, pinapahirapan siya dito ni Brian Almiñe, partner. So talagang kailangan nila itong i-pressure kasi kung hindi, maganda ang distribution nito for sure. And maganda yung play na yon. From the cutting Baro Jr. He was fouled by Kenneth Sabio. Good pass on Almario. Alright, and Bosogo now with the ball. Nandun pa rin sa harapan niya si Almiñe, hindi siya binibitawan. Titingnan natin kung gaano katatag itong bagong acquisition ng Claveria na si Aaron Bosogon. That's a third foul, partner. Ito ni Mark Almiñe. Third personal foul, 17 foul. Grabe yung aggressiveness doon sa depensa, partner. But ayun, yung reward, foul, partner. Titingnan natin kung how will Almiñe will react to that third foul called against him now that he's guarding heavily itong si Aaron Bosogon. Salamuding receiving the pass from the outside, firing a three and connecting. Pero merong double foul na naman. Nakita ang ating mga referee sa ilalim. But, we'll see kung posible bang i-count yun. Count yun, partner, for sure. Sabi naman ni Salamuding, wala naman akong kinalaman sa ginagawa nila sa ilalim eh. Bako lang titira dito. And i-review yan ng ating mga officials, partner. Sige. Matindi yung kitkitan sa ilalim, battling for the rebound nitong si veteran Rodel Onggotan na mahal ng mga taga-Claveria dahil sa kanyang syempre matagal nang naglalaro yan at bit-bit ang pangalang Claveria sa unahan ng kanyang jersey. At ayan na nga. So ito, before that, partner, pinag-uusapan ng ating mga officials kung ano ang itatawag dito. But again, may 3 points doon si Salamuding Jr. For sure, ika-count yun Kasi before that whistle, pasok yung 3-point niya. But shout out ko muna to. Shout out Mavic Arteta and Arteta family of Bangkirohan, Legazpi City. Garcia family of Peñaranda, Legazpi City. And Villarmino family of Barriada, Legazpi City. And shout out din ito sa mga napakagagwapong tech team natin. Siyempre, si Louie andito, si Kayo, Paul, and of course yan si Dap. Uminom pa ng tubig, siya ata napagod eh. Oo, sa panguna ni Direk Christian Calleja. As we take a look at Rodel Onggotan and the rest of the Claveria boys. And right now it's the San Jacinto boys naman. Reggie Hagad at Rodel Onggotan nagkiskisan. Naglambingan, partner. Naglambingan sa ilalim kanina while trying to position themselves for a possible rebound after that shot by Salamunding. Pero Salamunding nailed that 3-point shot. At partner. Rini-review with our andyan po ang ating technical head, partner. Si Sir Jojo Belen. Talking it out with the rest of our officials. Ariel Bermejo, Rep Obina, and etong isa pa, nakalimutan ko yung pangalan ni Rep. Asan na yung lista ko dito? Si Rep De La Peña. Ayan, yan. Si Rep De La Peña. From Siargao.
Taga Siargao yan, partner. So, kailan kaya tayo makakapunta dyan? Oh, ako Bicol Cup sa Siargao. Siargao. Antayin natin, partner. Hintayin na. Oh, who knows, di ba? Oo, di ba? Di natin alam. Hindi natin alam. Nakaabot nga tayo sa isla ng Tikaw eh. Oo. So, anything is possible. Basta't merong will. Ayan, so we're still waiting for the decision of our officials sa last sequence. 3 points basket for Team Claveria now. So the 3-point shot made by Salamuding will be counted. Ayan, si Double foul. Number 45, Rivera Dugan. Number 25, Team San Jacinto, Reggie Haga. And disqualifying foul for number 45, Rivera Dugan. For Claveria Piscata. disqualifying foul yung itinawag kay Masakit yun, partner. So, disqualifying foul. So, out of Dito, titingnan natin kung anong ba talaga nangyari. Ayan. So, yun, tingnan mo sa ilalim yung dalawa. At, nako. Maganda yung lambing ni Rodel Onggotan dito. Kaya, may pahag Hagad. galing sa likod. Oo. So, it will definitely hurt Claveria with Rodel Onggotan out. Kahit, kumbaga, hindi ganun kahaba yung kayang playing time. But still, Yung presence, partner. niya. Oo. At saka talagang very intimidating when you have a veteran guy, a big man na si Rodel Onggotan on the floor. So again, double foul po yung tinawag. Counted yung 3 points ni Arlito Salamuding Jr. And double foul on Reggie Hagad and Rodel Onggotan. And of course, yung masakit doon, yung disqualifying foul. Disqualifying foul na binigay kay Rodel Onggotan because of that. Kasi partner, sa taas eh. Oo. Ayun. Ayun o. Talagang liniig nitong si Rodel Onggotan. Grabe yung lambingan talaga. Good thing on the part of Hagad dahil hindi naman talaga siya nag-retaliate ng ganun ka intense din. Well, for Rodel naman parang lang yon, lambing lang talaga. He's been into many battles kaya pagdating sa mga ganitong laruan talagang hindi siya tinag. So, 2 free throw shot for Reggie Hagad. But again, lamang na dito itong mga taga Claveria, partner. Yung official score po natin, 36-34. Kasi pasok yung 3-point. Pasok yung 3-point shot made ni Salamuding. Counted. So ayan, nagkaroon tayo ng konting delay sa ating laro dahil nga doon sa mga pangyayari kanina. And Rodel Onggotan now packing his things because he was advised to leave the playing court dahil sa kanyang disqualifying foul. But again, 2 free throws for Reggie Hagad, partner. Pareho mintis yan. Sayang yung opportunity na yun to tie the ball game. Pero eto, meron pa silang second chance dito to tie it or even get the lead back. Dahil yung possession ay sa kanila. Sabio, tumatos. Balik kay Sabio against Yamko. Binigay sa ilalim kay Hagad. And mukhang may nakitang foul dito. That's on Jimmy Barro. So Jimmy Barro Jr. was called for that one against Hagad. Balik si Hagad sa free throw line. At this time, making the first one count. Yung free throw shots na kanina, both parehas sablay. Ngayon naman, parehas niyang naipasok. Ito na, si Busogon, partner. Ito naman, si Kenneth Sabio naman yung bumabantay sa kanya, partner.
foul. Away from the basket. Let's see kung sino ang tatawagan dito. That's a foul on Kenneth Sabio, partner. Kenneth Sabio. Okay. That's on Kenneth Sabio. Oo, tama. Tama si Kenneth Sabio. Second personal foul ni Kenneth Sabio. So, substitution. Ipinasok si De La Cruz for Sabio. Yamko mula kay okay. Aaron Bosogon wasn't aware na maubos na yung kanilang oras to shoot. 36 all po tayo, 8:23 third quarter action. Deadlock tayo dito. Nauhagan to De La Cruz, maganda yung drop pass to Almiñe. Ganda ng pasahan itong mga taga San Jacinto, partner. Bosogo now will fire a three. Wala. The ball will go to San Jacinto and they're now leading by 2. Matos. Merong holding foul. Na nakita si referee De La Peña. That's on Akita Almario. Second personal foul. Penalty, partner. So, 7 minutes. Hamilo. Oo. Hamila will be shooting the free throws. Pasok ang unang tira. 7 minutes 48 seconds. Penalty na itong mga taga Claveria. Okay, and I guess we'll be having a report mula kay Miss Alexa Seton. Miss Alexa, pasok. Thank you once again, Coach Paul and Kapa Morgan. Maayo na hapon muli, Masbate. I am once again your courtside reporter, Alexa Seton, live mula sa court ng San Fernando. Nasasaksihan natin ngayon ang third quarter na laro ng kupunang San Jacinto kontra Team Claveria, kung saan makikita ang magandang depensang ibinibigay ng Claveria. Kaya naman ayon kay Coach Marn Bueta ng Team San Jacinto, kinakailangan nilang palakasin pa ang kanilang depensa at siguraduhing maisasagawa ng maayos ang mga binagong adjustment sa nakaraang laro. Pinaalalahanan din niya ang kanyang kupunan na panatilihin ang teamwork, chemistry at trust sa isa't isa. Yun lamang po ang update mula sa panig ng San Jacinto. Balik sa inyo, Kapa Morgan at Coach Paul. Maraming salamat, Miss Alexa Seton. Setting the play is Salamunding para sa kanilang inbound mula sa front court ng kalaban. 14 seconds. Ito, pinapahirapan talaga, partner, itong si Bosogon dito. Tama. Tatlong player na nagpapalit-palit sa kanya, partner. For him to be able for him not to be able to to create those plays. Ayan, Matos. Mabilis. Pero nandun, trailing is Almario. At merong banggaan. Rejoso and itong si Aaron Bosogon. Penalty na, partner. Foul on Rejoso. So Bosogon will be taking 2 free throws. Second foul nito ni Rejoso sa ating game. At matatry natin dito si Bosogon sa free throw line. Oo, he split one sa kaniyang opportunity kanina earlier. Ngayon, pasok yung unang tira. Let's see kung ma-perfect niya itong dalawang free throws na ito. So, yun. Pumasok pa rin after lumuwa.
5 puntos itong si Aaron Bosogon sa ating game. Corner opportunity, wala. And pero inilapit ni De La Cruz. Dahil merong ang defender doon, kaya Yes, inilapit partner. na ng konti. Kaya yon, he made that shot. Kung mapapansin mo, itong si De La Cruz, partner, talagang role player lang ito. Pero pag pumapasok, he make wonders din for Team San Jacinto. Tama, sa Lamunding Fires. Umalog ang tira. Rebound Hagad. Struggling si Salamuding dito, partner. Ayan na si Rehoso to Matos. Mintis pa rin. Still struggling din ito si Matos sa mga opportunities na ganon. Almario will hit it this time. After a dish mula kay, ayan, tutulog-tulog ang mga taga-Claveria. Hindi nila alam kung gaano kabilis itong si Matos sa mga ganong sitwasyon. Bawi kagad, partner. Oo. Yung 2 puntos na yun coming from Almario. The on version ni Matos for 2 points. And bumawi din si Matos after he failed to make the transition play kanina. 44-40, lamang po ng 4 dito mga taga San Jacinto. Pero this match is played evenly dahil kanina Yes, itong partner. Claveria ay lumamang sila yung kakalamang dito. Yes, up to 7 points, partner, yung kalamangan nitong Claveria kanina. So this is anybody's ball game. Yes, partner. 4 points lang yan with 5 minutes and 27 seconds remaining sa ating third quarter. Samantala, Aaron Bosogon missed the first one and the second one. So, mintis yung dalawang tira niya sa free throw. O sa free throw line, Yamko. Salamuding is open for 3. Wala pa rin. Maalat siya sa 3 ngayon. Ayan na si De La Cruz tumatakbo. And so as his teammates, Rehoso. And the lob pass for Hagad is good. 10 points na itong si Reggie Haga dito sa ating game na naglalaro na may 3 foul, partner. Oo. Kailangan i-manage na yan. Nice shot for Aaron Bosogon. He was trying to find a receiver of a pass. Kaya lang sabi niya parang wala, itira ko na lang. So 4 pa rin. De La Cruz is open for 3. Wala. Rebound. Muntik na sanang makuha ni Yamko pero mabilis talaga itong si Matos. He steps back and Amelia is there for the rebound after that miss from Matos. De La Cruz, traveling violation ang naitawag. Nakita nitong si referee Ubina. Good job on the part of Baro Jr. defending the paint. Yes, partner. And chance for Team Claveria to inch closer dito. At balik na itong dalawang player ng San Jacinto na si Almiñi at si Sabio. Pinalitan si Rehuso. At si De La Cruz. Balik na rin itong si Gigantoka. Papahingan muna dito si Reggie Hagad, partner. Oo. Ito na nga. Reggie Hagad nasa bench na. Bosogon with Kenneth Sabio in front of him. Showing some handles. To Almario. Short ang tira pero nakuha pa ni Bosogon. Salamunding fires from beyond the arc. Swerte ng mga nakapula dahil nasa kanila pa rin ngayon ang possession. Salamunding binigay sa ilalim kay Yamko and Yamko is ready for that. Scoring another bucket for this veteran para sa kanyang kupunan. Hamila fires. He can nail that one pero umalog yung kanyang tira. Ito, dalawa na lang, partner, ang hinahabol dito. Tama. At ito, naka-box 1 sila, partner. Itong si Salamuding talagang heavily guarded ni Matos. Actually, Aaron Bosogon was trying to looking for a foul.
Pero Yamco was called for the unsportsmanlike foul dahil pinigilan niya holding itong sino yung hinawakan niya. It was Si Kenneth Sabio, Kenneth partner. Sabio, Oo. oo. Breakaway na sana yun for Team San Jacinto, partner. But yun, hinawakan niya yung jersey nito ni Kenneth Sabio. So titingnan natin, depending masasabi natin good yon kung hindi maipasok ni Sabio. Kaya lang pasok. So that's not for their advantage actually. 3 puntos pa lang yan ni Kenneth Sabio dito sa ating game. Mintes yung pangalawa pero sa kanila pa rin yung possession. Yes, So good pa rin all in all for good for San Jacinto but not for Claveria and Yamco. Yamco doing that intentional foul. Merong nakitang foul dito kay Hamila. Offensive yan, partner. Itong si referee Ubina at complain itong si Hamila kaya Foul number 0, Ikaw Vila, 7 personal foul, penalty. Warning for technical foul number 0 for 7 to a ball. warning for being called for a technical foul dahil sa Resentment to a call, resentment to a partner. call, tama. Montiliano, nakabalik ngayon dito. So pinagpahingaan muna itong si Aaron Bosogon. He did a good job kahit he was being defended really well by the opposition. Medyo nagiging foul trouble, partner, itong mga taga San Jacinto dito. Alminye naglalaro na may 3 foul. Kenneth Sabio 3 na rin. Reggie Hagad 3 din, partner, ang foul niya. So tagtatatlo yung mga key players nila. And Almario making the first free throw. Again, itong si Akita Almario ay kasama nitong si Aaron Bosogon na pumasok dito as a new acquisition para sa koponan ng Claveria. So nakita nila yung need for additional players. Nice block on the part of Almario. Hamila was there trying to score after the rebound. At ayan, Holding foul yon on the part of Lester Matos. and Matos is complaining. 46-47. Lamang ng isa dito sa Jacinto at mag-free throw ngayon si Mark Henry Monteliano. Tabingi yung tira. So medyo nagpa-file up dito, partner, itong mga fouls, itong taga San Jacinto. Dahil sa being too aggressive nila when it comes to sa defense, yun ang risk pagka talagang maigting yung depensa mo. Yes, partner. And alam nila yan, but they should manage it. Tabla tayo dito, partner, 47 all with 2 minutes and 47 seconds remaining sa ating third quarter. As we take a look at the bench of Coach Arnel Pornete and the Claveria team. At sa pagbabalik natin, Coach, Yes, partner. mapupunta ang possession sa mga taga San San Jacinto, Jacinto. partner. Oo. Oo. And again, ito as you can see, dapat i-capitalize ito ng mga taga Claveria, partner, kasi yung momentum papunta sa kanya because of that fouls after fouls itong mga taga San Jacinto. Yan magiging factor yan, partner. Comes the fourth quarter yung mga fouls na yan kasi nga sabi nga natin halos yung key players may tigta 3 foul, partner, for Team San Jacinto. Yun naman ang partner, minsan yun ang nagiging dahilan ng super aggressive naman, yung aggressiveness naman when it comes to defense, partner, no. Minsan hindi mo na makontrol. Foul prone ka talaga foul pagka, prone ka talaga pag ganyan. Pero those aggressiveness maganda yan for teams like San Jacinto, partner.
Kasi nga, kaysa naman na makikita mo yung mga players mo, lalamya-lamya, no? Oo. At i-scorean itong alam mo, hindi mag-a-adjust ng ganong kaigting na depensa ang isang team kung walang nakakitang threat Yes, partner, of sa course. kalaban. Nakita nila na with Aaron Bosogon orchestrating the plays really in an excellent manner. Kaya yun, kailangan nilang mag-adjust with heavy defense. Now it's Salamuding bringing the ball down for Claveria. Missing, nandun si Almario to put it back. Yes! For Akita Almario. Lamang na po ng dalawa itong mga taga-Claveria. Yes, Almiñe for San Jacinto. Now Rejoso, binigay kay Hamila sa kanyang favorite spot. Kicks it out sa labas. Malakas masyado yung tirang yon. Itong si Baro Jr. and a floater. That's a running shot. At ayan, apat na po ang Kalamangan. Yan ang sinasabi nating momentum partner, the part of Claveria. Rejoso. Almiñe to Hamila. And he can hit that one. Namatay sunog partner, ito ni Nico Hamila. Tama. So dalawa ulit ang hinahabol dito. Good jumper the part of Nico Hamila on the pass of Gigantoka. Now it's Salamunding. To Yamko. Yamko. Arcing shot. Short. Rebound Gigantoka. Now Rejoso bringing the ball down. Binigay kay Almiñe. Lumipad. At umiscore. Tight ball game ulit tayo. 6 points itong si Brian Almiñe dito sa ating game. So, balik dito sa zona pa rin itong mga taga San Jacinto. Montellano. Dumidiskarte. Tumira ng 3. Malakas. Na-rebound ngayon ng Gigantoka. May opportunity to take the lead pero nandun makulit si Montellano pero nakabalik pa rin sa mga taga San Jacinto ang bola. And Gigantoka scoring over Yamko. Pero ayun naman ang mga taga Claveria. Nice drive mula dito kay Salamunding. Ayan, balik tayo sa tight ball game. Almiñe now. Kicks it out to Rejoso. Rejoso, lumapit ng konti. Tumira, umiscore. Grabe yung palitan partner ng basket. Oo, grabe. Jumper is, well, it's a miss. Salamunding fires a 3. Bang! Bang, bang! 16 points na ito, partner. Oh, wag dito! Tatawan tayo ng bola, partner. Huwag nyo naman kami idamay sa away nyo, ha? Ano ba yan? Nanonood lang naman kami dito. Huwag nyo kami idamay dyan. Pakiusap. Lamang na po ang Claveria dito. 56-55 sa pagtatapos ng ating third quarter. And everybody's excited. Napakaganda ng laro. Talagang kitkitan magmula pa kanina. So, sige. Magandang away ito, partner. Maganda nga ang away. Pati tayo, dinadamay. Yeah, as you can see the highlights of the third quarter, partner. So, ayun, Salamuding Junior, partner, 16 big points dito sa ating game. But again, yung mga nakaraan, 30 plus and 40 plus points, partner. Itong si Salamuding, partner. Pero sabi ko nga, merong mga off nights talaga. Pero hindi pa rin masasabi nating off kasi siya pa rin ang isa sa mga leading scorers itong koponan nila. At tumikada siya ng mga very crucial shots. Ngayong third quarter. Oo, tama. So, maganda to boost the morale of his team sa pagpasok nila dito sa fourth and final quarter. At ayun na nga, leading scorers natin for both teams. Arlito Salamuding Jr., 7 rebounds with 16 points. At si Nico Hamila naman sa kabila, 10 points with 4 rebounds. And itong si Reggie Haga, 10 points din, partner, for Team San Jacinto. Look at that. Salamuding still leading all the leading scorers dito sa larong ito. Kenneth Sabio is open for 3. Malakas yung tira, pero matindi yung rebound sana ni Almiñe, pero
agaw yun ni tong kakapasok na naman na si Bosogon. Sayang yun, Oh. partner. Nice find sana yun itong si find. Montellano. Hindi si Carranza dito, partner. Dahil kakapasok niya lang. Malamig pa, partner. Oo, malamig pa. So nag-adjust din talaga yung Claveria after the loss of itong si wala na dito sa playing court itong si veteran Rodel Onggoton. Kaya yun, after he was advised by the referees to get out of the playing court because of what happened kanina, yung lambingan nila ni Hagan. Merong foul. Nakita yung referee for That's on Montellano. Montellano. will Na-foul be si called Alminio, for that partner. one. Mark-Henry Montellano. First personal foul. Second team First foul. personal foul, second team foul at the pa lang, partner, 9 minutes and 24 seconds pa lang. So tatlo yan. Tatlo na, coach. Yes, Dahil, tatlo po. Beyond the arc na foul sa corner. Oo. Pasok yung unang tira. Mintis yung pangalawa. Mayroon pang isa. Another deadlock, partner. So this is the 10th deadlock of the ball game. Basket yan for Mark Alminye. At lamang na sila ng isa dito. Bosogon. Orchestrating the play. Setting up his teammates. Ito, good matchup. Nako, kailangan umalis dyan si Carranza, partner. Maganda yung post-up play. Itong si Salamunding. Kontra dito sa di hamak na mas mababa sa kanya. Si Matos. That's a wise play. Third personal din ni Mark Matos, partner. So tatlo na din. Oo. Sumama na siya sa third personal foul group or club ng Team San Jacinto. Unang tira ni Salamuding to tie the ball game. Buti na lang, naka-fish siya doon ng foul, partner. Kung mapapansin mo, gusto nilang ibigay talaga kay Salamuding yung bola kasi nga medyo maliit itong si Lester Matos. So maganda yung recognition doon sa mismatch. But again, si Carranza dapat win-ape up niya. Kasi buti na lang hindi humelp si Kenneth Sabio doon sa drive ni Salamuding doon. Tama. Here we go now. Matos to Kenneth Sabio. Umatake! Hangs in mid-air and follows his own miss. 5 points pa lang itong si Kenneth Sabio, partner, dito sa ating game. Pero that's an important shot. Tama yan. He needs to be more aggressive this time. Mahinay. Binigay kay Salamuding. There. Yan! Hitting another three. Is Salamuding taking charge now. Dito sa last and final quarter ng ating ball game. Matos will fire a three to retaliate. Wala. Nakuha ngayon ng mga nakaputi ang bola. Carranza to Mahinay. Mahinay to Salamuding. Nasa baba na sana. Magandang opportunity yon to score once again for Baro. Pero na-miss niya. At eto na naman. Naagaw ng mga nakapula ang bola. Ooh! There you go. Cleaning up the mess is Salamuding. Alminye. Lilipad yan! Wala ang tira pero nandun si Hagan. Good positioning on the part of Reggie Hagad on that play. Medyo nagulangan niya doon si Carranza, partner. So dalawa lang ang lamang ng Claveria. 7 minutes and 43 seconds. Salamuding will fire another three. Wala! Hindi nakuha ang rebound itong si Carranza. Now tumatakbo si Kenneth Sabio ng matulin. Binigay kay Gigantoka. And he lays it up and in for San Jacinto. Another tied ball game tayo dito. 11th time tied on this game. With 7 minutes and 20 seconds remaining. 14 seconds. Baro Jr. open for three. Pasok yan! Laging may sagot itong Claveria, partner. Tama. Ito, they need to stop here, partner, kung gusto nilang medyo makaungos na dito. Matos, binigay kay Gigantoka. Entry pass is good. That's too easy for Gigantoka.
And the shot was good also for Gigantoka. 9 points, partner. Itong si Roel Gigantoka. Bosogo now. 14 seconds. Punta sa left side, binigay kay Salamuding sa poste. Alakobing Ay, tira. naman. Talagang ito na, mamaw mode na. Itong si Salamuding Jr. dito. Timeout Team San Jacinto. Time out dito. Ceasefire daw, sabi ng San Jacinto. Kasi mukhang hindi mo mimintis, partner, itong mga taga-Claveria dito. Especially itong si Salamuding. Oo. With a little help of Baro Jr. Take over mo. Nailing a 3-point shot earlier. 68-65. Tatlo po ang lamang ng mga taga-Claveria. Kontra dito sa San Jacinto na wala pang talo sa ating elimination round. 6:27 ang natitira dito po sa ating fourth and final quarter ng ating ball game. At 22 big points na itong si Arlito Salamuding dito. Lamang po ang Claveria with 68-65 over San Jacinto. 6 minutes remaining. 6 minutes 27 seconds remaining sa ating ball game. Tama. And this turned out to be a very exciting match. Yes, partner. Alam mo, with San Jacinto na wala pang talo, 2-0, parang hindi natin in-expect na ganito ang i-offer ng mga taga-Claveria. Yes, partner. Oo nga. Malaking tulong talaga ang dalawa nilang bago na sina Aaron Bosogon and Akita Almario. Mag-iiba yung complexion ng ating District 1 partner pag tinalo itong San Jacinto dito. Tama. Nandun na si Montellano, nasa unahan. Nice recognition on the part of Salamuding. Not being unselfish 7 sa points. sequence na yon. So 5 na ang kalamangan dito ng mga taga-Claveria. Rehoso gets blocked. And ayan, bumababa na naman ang matulin ang mga taga-Claveria. Tinawagan ng traveling doon si That's on Aaron Bosogon. Bosogon. Sayang yun, partner. That could have easily at 2 points again for Team Claveria. Masyado kasing napakabilis, hindi na niya na-control yung pivot foot niya at nagalaw niya. Eh, nakita yon ni referee Ubina. 10 to shoot Sabio asking for a screen. O Arminia rather. Gigantoka for the putback. Nandun sa likod niya. Sino kayang tatawagan? Esal Mario. That's a Jimmy Barro, partner. Jimmy Barro. Second personal foul, third team foul. So, Gigantoka will be taking the free throw shots. 5:29 po ang nalalabi. Mentes yung unang tira. We can see the exhaustion of itong si Gigantoka sa larong ito, pero he made the second one. 4 ang lamang. So, Reggie Haga, signal din na tao na daw sila, magtatao na. Salamuding fires another 3, wala. Nakuha ni Kenneth Sabio ang bola to the flying Alminie. At ayan, all of a sudden, 2 na lang ang 5 kanina na lamang ng mga taga-Claveria. Yes, partner, kailangan pa din bumaba ng mga taga-Claveria on transition defense kasi inayaan nila yung 3 lang na bumaba dito sa kabila. Salamuding is free, pero mintes yung tira. Kenneth Sabio na naman may tanga ng bola, binigay kay Hagad. That's a good stop on the part of Almario para pigilan yung transition, partner. Tama. Kenneth Sabio against Montellano. Umihingi ng screen. Binigay kay Alminia ang bola. At the low kay Hagad against Barro Jr. Nahirapan doon si Hagad. At ayan na. Montellano umikot. Tumira. Nagmintes. At nakuha. Itong si Alminia ang bola for San Jacinto. Good steal. Good steal on the part of Montellano. But again, hindi makontrol ni Almario yung bola. Gigantoka, nice reverse layup from underneath. Deadlock again tayo dito, 12 time. Oo. Ito, partner, kapit po kayo. 4 minutes remaining sa ating fourth quarter.
At ayan, Rehuso, Alminye, Agad, Gigantoka, and Kenneth Sabio for San Jacinto. Foul yun. Salamuding was fouled going down the baseline or along the baseline. One for exclusion, number 35. That's the fourth foul on Reggie Hagad. Magandang free throw shooting nitong si Salamuding Jr. Nabati ko kaya hindi pumasok ang tira. Mintis yun, partner. Pero sa mga previous na trip niya sa free throw line, talagang kumonekta naman. Perfect. Ngayon, perfect din yung missed. But may isang free throws Pero pa. meron pang isa dahil... Lane violation yon Oo. for Kenneth Sabio. Itong si Arlito Salamuding. So matalas, ganun katalas ang mata nitong si referee Ubina. Yes, partner. A former PBA referee. Wala pa rin. Pagod na rin ata itong si Salamuding. Yes, may pagod na din yan, partner. Halos walang pahinga yan eh. Tama. Rehuso. Binigay sa poste kay Agad. Same ball, partner. 9 seconds on the shot clock. They must be aware of it. Ito, blob for Team San Jacinto. Alminye against Almario. Muntik nang ma-steal yun. That's a traveling. Traveling violation against Sabio. So an opportunity to take the lead once again for Claveria in this possession. 3 minutes 17 seconds remaining. Osogon. Kicks it out to Salamuding, who fires and gets fouled. Yun nga sinasabi natin doon. 4 na din yan, si Brian Alminye. Maganda yung aggressiveness pagdating sa depensa. Kaya lang, yun na nga, yung risk of fouling every time. So ito, Mark Lester Matos pinasok ulit. May 3 foul. Mark Alminye linabas, 4 na foul. Kenneth Sabio playing with 3 fouls. At si Reggie Hagad playing with 4 fouls also, partner. And Salamuding in the free throw line, making the first one. Kanina, earlier, before this, nag-free throw siya pero mintis yung dalawa. Yes, partner. Even 3 dahil nabigyan siya ng pangatlong pagkakataon because of the lane violation. Now, hindi pumasok yung pangalawa. So, this is very crucial. If you continue on missing these free throws for both teams, sayang. They will truly hunt you pagkatapos ng laro. On kung my matatalo count, kayo. On my count, yung last na mintis, partner, ikalimang mintis niya on the free throw line, partner. Pero siniguro na niya yung pangatlong tira. Kaya ngayon, nakakalamang sila ng 2 dito. Kung mapapansin mo, lamang sila ng 2. Kung naipasok niya yung 5 free throws na yun, partner, 7 points sana ang kanilang abante. But again, sabi nga, tapos na yun. Ang kailangan nila is bumawi sa depensa, partner. Tama. Now, Matos against Monteliano. Binigyan ng screen ni Gigantoka. Matos! Yes! For the jumper and a foul! For Mark Lester Matos. Making matter. Ngayong mapatapos na at very crucial ang laro. He tied the ball game and a chance to get the lead back para sa kanilang koponan. That's the 3rd foul on Akita Almario. Foul talaga, partner. Kitang-kita. Pero mintis yung panglamang sana nila, no? Now it's Claveria's turn. Season na naman ang nangyayari dito, partner. Yes, partner. That's the 13th time na deadlock tayo dito sa ating game. Salamuding fires a 3! Wala!
Ayan na, si Matos, They need to stop here. Medyo may nadali ni Salamuding yung tira na yun, partner. Look at that drive. That's a miss from nakalusot sana and nakatira na maayos. Pero hindi na ipasok ni Sabio ang kanyang penetration or drive. Timeout, Team Claveria. Timeout dito ang Team Claveria. Chance to draw a play itong si Coach Ariel Cornete. So ito yung mga importante. Kung makanakaw ka dito for that glove position. So maganda yan for them. With 2 minutes remaining on our game. 2 minutes 13 seconds remaining sa ating laro. At ayan yung draw na ipinapakita ng ating coaching staff dito for Claveria. At ito naman ang San Jacinto got some instructions also from their coach. And ito po ang Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Now back to the ball game. It will be Claveria's basketball. Eto, kapit po kayo mga taga Claveria, taga San Jacinto. Mga sa ating mga sumusubaybay. Nako, throw in lang partner ang ginawa. Oo, simpleng throw in lang talaga. Aaron, short on that one. De La Cruz nasa loob na para sa San Jacinto. We're now in the twilight zone. De La Cruz open for 3 pero hindi siya tumira. Binigay kay Mato sa corner. Now it's Gigantoka. Jump shot is good. Lamang sila ngayon. 74-72. 14 points itong si Gigantoka sa ating laro. Monteliano. Salamuding tumira ng 3. Muntik lang pumasok, umalog lang. Maalat dito ngayon si Salamuding. Ayun nga partner, medyo minamadali nila partner yung possession at nagsisettle itong si Salamuding sa 3-point shot. Kailangang iikot muna siguro nila yung bola at mabigyan ng mas magandang opportunity to score. Yes, partner. Huwag niya sigurong pasanin ng mundo. Oo, yun sarili din ang problema. Natin. Oo. Mas maganda sana kung maganda yung sets, maganda yung ball movement. Oo. And ayun, nakikita mo, isang pasa pa lang talagang nagsisettle sila dun sa 3-pointer na yun. Oo. Pero mukhang nararamdaman niya na kaya lang, yun nga, yung percentage to make that to make the to score is lesser kumpara doon sa talagang naghahanap kayo ng mas magandang opportunity. Oo, mas magandang opportunity. So by good ball rotation. This is a chance for Team San Jacinto para madagdagan ng kanilang kalamangan. Magiging 4 or magiging 5 yan pag naka 3 points pa. Pero sabi nga natin, no need to hurry for Team Claveria naman on the other side. So kailangan lang nilang mag-defend. But again, penalty na pala ito, partner. Sabio hitting the first free throw. Yan ang masakit dito. Penalty na. At nakakalabang na lang 3 dito ang mga taga San Jacinto. Pasok pa rin ang pangalawang tiro. So 4 na puntos ang lamang. As we get closer and closer sa pagtatapos ng ating laro. This is the second game of our triple header. 40 seconds. Oops! Another miscue on the part of Claveria. Sayang yung possession na yun, partner. So they need to make a defensive stop dito. And right now, it's Hagad with the ball. De La Cruz setting up the play. Binigyan siya ng screen. Balik kay Gigantoka. Traveling, partner. Traveling. So meron pa pagkakataon dito. Meron, partner. 4 lang yan. 59 seconds. Ang mga taga
Claveria. I think ito na kailangan yung tres na yan. Monteliano. Ayun, dumobol. Double take. Ibig sabihin, may open na isa. Ayun, tira mo na yan. Malakas ang tira. Oy! Aaron Bosogon was hammered behind. Kaya will be awarded 2 free throws. Evan De La Cruz, first personal foul. But again, 2 shots yun for Bosogon. So this guy will be tested. Ito yung mga bago ng Team Claveria. And they made an impact. Ang sabi natin, pero walang ka-impact yung kanyang unang tira. Na importante sana. Good foul daw na part of De La Cruz. Tuwan-tuwa yung mga teammates niya sa bench kasi mintis yung unang free throw ni Aaron Bosogon. Tama. At pumasok yung pangalawa. They need to make a stop here. Ayun, nakalusot ang bola kay Monteliano. Kailangan to ng stop lang, partner. Stop lang to. No need to foul here, partner. No need. They just need to defend well. Really well. 8 Matos. seconds on the shot clock. I don't know kung aware dyan si Matos. At merong violation. Lifting violation ang nakita ni referee De La Peña. Kitang-kita yun ng ating referee. Hesitation. May konting lift sa bola. At yun. At again, chance for Team Claveria dito para maitabla, partner. 19 seconds remaining sa ating laro. Off na dyan ang ating shot clock. So ito yung opportunity talaga dito is a 3-pointer, partner. Yun ang kailangan nila. They need to push an overtime dito. Dahil if you remember, yung OT nila against Montreal, getting the first win for Claveria, it happened days ago. So let's see kung ano ang magiging magandang resulta ng pag-huddle up nila. So sa doon na sa court nila mag-i-inbound. Doon na lang, para mas malapit. Ganun usually, no? Ang ginagawa. Usually. Off infraction kasi yun. Pero kung off layup yun, partner, dito sila mag-i-inbound for sure. Monteliano has the ball. Ito, si Monteliano, deadly lane yan, partner. Tumira ng 3, tapos Baro Jr. scoring at 2. Ayan. Pero 4.4 na lang ang natitira at mapupunta ang bola sa mga taga San Jacinto. At isa lang ang lamang, partner. Oo. Ito, if I were the coach, I will instruct the players. Go for the steal first. Pag walang steal, foul tayo. Foul. Oo. Yun lang ang dapat natin gawin dyan. 4.4 seconds. So, tao. Inbound sa kabila, for sure, choke tayo. Choke natin yung receiver na 4. Kahit pabayaan mo muna, partner, yung inbounder, partner. Pero maging alerto din kayo kasi yun ang pinaka-deadly yung nag-i-inbound. But again, go for a steal. Pag walang steal, foul. Yun lang ang pinakamadaling doon. Pinakamadaling gawin nila for Team Claveria. With this very thin opportunity. So yun, dapat nakatao sila talaga ng mahigpit dyan, partner. Well, let's see kung yun ang gagawin nila. We're talking about Claveria team. Nasa magandang posisyon dito ngayon ang mga taga San Jacinto dahil sila yung nakakalabang isang puntos. Doon din yung pinili. So dito rin sila mag-inbound. So ayan, yan ang sinasabi natin. So okay, we'll see. Switch all na yan. Switch all tapos yung lalabas.
Good foul. Good foul. Pero si Hamida ang pinaul nila was a good free throw shooter. Personal foul, penalty. Ito. Ano kaya ang gagawin ni Hamida dito? Pag may mga ganyan, minsan may instruction yung coaches na imintis yung ikalawa eh. Ipasok yung una. Oo. Imimintis yung ikalawa with 3.7. But again, very deadly pa rin yan, partner, kasi may mga shooter sa kabila. Oo, tama. So kung ako si Hamida, isushoot ko na lang Ipasok yan. nyo na lang. Oo. Ayan ang pinaka... Maano dyan. Titingnan natin kung anong gagawin niya, partner. Ayun. Ano nga, Minintis nga, partner. Ayun ang sinasabi natin. Nako! Oh! Nakuntik nang pumasok. Oh! What a crazy ending! Kaya sinabi ko sa'yo, mimintis niya eh. Oo. Pero napaka delikado. Delikado yun. Eh, yung nakatira at tumama sa ring. Konti-konti lang. Kung nausog ng konti. yun. Kumbaga ano na lang, 1 inch na lang. kung naipasok yun, lamang ng isa ang mga taga Calabria at sila ang uuwing panalo dito sa larong ito. Kaya lang, hindi yun ang nangyari at nakakalamang ang mga taga San Jacinto ng 2 puntos sa pagtatapos po ng ating laro. So, napakagandang laro. Talagang napakakarapat dapat na panoorin live and online. Kung Okay. naipasok nila, upset partner for Team San Jacinto yun. Definitely. Grabe. So, 2 pagkakataon sana yan for Montellano. The first one was from the corner kanina na naghahabol sila. And yung last na tira, hoping na maipasok for the win. What a crazy ending. What a ending, partner. Para sa ating second game dito sa ating Day 5 ng Ako Bicol Cup Masbate Elimination Round dito sa Ticao Island for District 1. And congratulations, partner, for from Team San San Jacinto. Jacinto, wala pa silang talo, partner. Oo, abante sila sa ating standing 3-0. Oo. At ito na mga Claveria, bababa sa 1-2. 1-2. Oo. Okay, so pero mas maganda-ganda yung kalagayan ngayon ng mga taga Claveria dahil sa dalawa nilang bago nilang mga players na sila Aaron Posogon and Akita Almario. Oo. But again, as you can see the highlight. And shoutout din natin, nandito pala sila Press Chart and Press 1 and dumating na. And si Joey andito din, of course. And si Ate Jody andito din. Mukhang may dalang maganda para sa inyo si Joey. May magandang balita. Oo, may magandang dala. Oo, but again, mayroon pa po tayong ikatlo at huling laro for this afternoon. The home team San Fernando laban sa mga taga Montreal. Oo, the home team San Fernando. Okay, so yun. Once again, congratulations sa koponan ng San Jacinto. Uuwi sila na may ikatlo ng panalo. This time kontra sa mga taga Claveria na uuwing medyo luhaan ng konti dahil sa very close yung game. They could have won this game kung pumasok lang din yung mga tira. Last na mga 3-point shots attempts itong si Salamuding rather. Yes, partner. And we'll be waiting for our kasunod best player of the game. Sino kaya ang tatanghaling pinaka nag-stand out sa laban na nasaksihan nyo pa lang mga kasurog. We'll wait for our courtside reporter si Miss Barbie Floriano as we take a look at the highlights of the ball game
Ayan, dito po yan sa loob mismo ng Tito R. Espinosa Cultural Sports Center sa bayan ng San Fernando. And let me take this opportunity to say hello once again to Mrs. Emily C. Pornete. Ayan, Mrs. Emily C. Pornete and two lovely daughters na sina Shaina and Chassie. And that's coming from Coach Arnel Pornete, one of the coaches ng Team Claveria. Hello po, and hello din po sa ating mga live audience dito sa San Fernando, Licao Island. And as we wait for our Kasurog player of the game, again, hello din sa lahat ng sumusubaybay sa ating mga social media platform, sa Rep Saldico page, ako Bicol Party List page, ako Bicol Online TV, sa ating YouTube, ako Bicol Cup, and of course, yung mga naka-follow sa atin sa TikTok, sa ako Bicol Cup. So maraming salamat po. And keep on sharing and subscribe po kayo dyan sa mga social media platforms na yan. Tama. Para mas maibahagi natin yung magandang laro at magandang programa ng ako Bicol Party List partner. Tama. And I think Miss Barbie Floriano is now ready with our Kasurog player of the game. So Miss Barbie, pasok. Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Here with me is our Kasurog player of the game na si Roel Gagantoka, jersey number 29 from Team San Jacinto, who scored 18 points, 8 rebounds, 2 assists, and 3 steals. Congratulations sa Roel. So after that tight ball game, as a Kasurog player, ano ba yung ginawa mo para mapigilan itong kabilang koponan sa paglamang sa inyo? Yun nga po, nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigay sa amin yung pangalawang panalo ngayong hapon. Yun nga, sumunod lang kami sa sistema na binibigyan ni Coach at saka sa depensa, kasi ni Coach, sabi ni Coach, yung depensa, mahirap talaga. Kaya kahit bata daw, kayang gawin yung depensa talaga. Alright, ano naman yung dapat pang abangan ng ating viewers sa inyong team sa mga susunod yung panglaro? Yun nga, mas pag-i-game pa namin, mas gagalingan pa namin. Ayan, may nais ka bang batiin, pasalamatan, or i-shout out? Go ahead. Sa kay Mayor Doquito Altareos, and sa kay Ma'am Jeannie, saka sa Sorsogon, sa tatay namin, si Edgar Balasta, and sa asawa ko, sa anak ko. Yun na ba? Ayan, alright. Sa coaching staff. Alright, thank you and congratulations once again sa iyo, Roel, at sa iyong team. Mga Kasurog, abangan ang susunod na labanan sa pagitan ng Team Monreal at San Fernando. Kaya manatiling nakatutok sa aming social media platforms, Facebook pages of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, at sa amin ring YouTube and TikTok account via Ako Bicol Cup. This is Barbie Floriano, Ako Bicol Cup, Courtside Reporter.